At ayan na nga po yung latag nilang SBG or steel box girder. So yung ibang parte niyan meron na siyang parapet wall. Yung mga wala pang parapet wall ay nag-umpisa na silang mag-install ng mga forma para nga po sa gagawin po nilang parapet wall. Ayan yung dalawang column, so meron na po siyang coping beam. So lalatagan lang po siya ng girder. Nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Magsaysay Boulevard eastbound. Ito yung papuntang Cubao. At ayan na nga po yung latag nilang SBG or steel box girder. So yung ibang parte niyan meron na siyang parapet wall. Yung mga wala pang parapet wall ay nag-umpisa na silang mag-install ng mga forma para nga po sa gagawin po nilang parapet wall. At ayan naman yung ginawa nilang pile cap concrete foundation. Ito yung ginawa nilang pagpapatibay sa column ng LRT line 2. At mayroon nga po dito traffic advisory ng NLEX Connector Road sa darating na February 28 at sa ganap na alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw ay magsasarado po itong Magsaysay westbound. Ayan yung papuntang Manila. Ito'y para bigyan daan yung gagawin po nilang concrete pouring dito nga po sa iba pang parte nitong SBG or steel box girder. At yan po sa mga motorista ay iwasan nyo na po itong Magsaysay westbound. Sa darating po yan ng February 28 sa ganap na alas 10 ng gabi mag-umpisa yung gagawin nga po nilang concrete pouring. Ayan yung LRT line 2 patungong Cubao. Ito yung relisang tren, ito yung papuntang Pandakan. At ayan yung dalawang column, so meron na po siyang coping beam. So lalatagan lang po siya ng girder. Ayan yung patungong Pandakan. At dito naman sa katabi ng PNR Santa Mesa extension, nag-umpisa na rin po silang magbutas para nga po sa pagtatayuan nila ng kulong. At ayan, meron na rin po ditong river gauge. So ayan po yung ibabaon nila para nga po sa gagawin nga po nilang kulong. So ayan po yung mag-aangat ng river gauge pagka nga po ibabaon na po nila dyan sa butas. Ayan, so wasak na rin po yung bahay dito. So dito po kasi ay magbubutas din po sila gamit nga po yung drilling rig machine. Ayan, para nga po sa gagawin nga po nilang kulong. Ayan, so napakaraming mga dump truck dito. Sila yung maghahakot nga nitong mga ginibang mga bahay na apektado nga po ng NLEX Connector Road.